Oh, nandiyan na pala kayo. Kamusta mga kapatid? Nakapagmeryenda na ba kayo? Ako, ito, tamang kape lang at nakikinig ng chismis. Aba, ayan ang sinasabi ko. Kapag nakarinig kayo ng chismis, talaga nga namang nakatutok na kayo. At gusto nyo bang malaman kung ano yun? E di makinig kayo sa kwento natin ngayong araw. By the way, shout out nga pala sa mga listeners natin na taga Nueva Ecija. Salamat sa walang sawang pagsubaybay ninyo sa ating channel. O siya, napapahaba na ang ating kwento with Miss Ligaya. Nandito na ang chismis na pinakahihintay niyo. Ay, sa wakas. Makapagbakasyon na rin tayong dalawa. Ang tagal kong hinintay ito eh. Miguel, sigurado ka bang wala kang pagsisisihan sa naging desisyon mo? Bakit naman ako magsisisi? Ikaw ang babaeng pinakamamahal ko. Dahil magkaiba tayo ng mundong kinalakihan. Ikaw, lumaki sa maranyang buhay samantalang ako, laki sa hirap at puno ng pagsubok. Lyra, hindi ko pinili ang estado mo sa buhay. Ikaw ang pinili kong makasama habang buhay. Paano kung dumating ang panahon na subukin tayo ng buhay at ang pagmamahal natin sa isa't isa? Mananatili ka pa rin ba sa tabi ko hanggang dulo? Ang sabi nila, hindi hadlang ang estado sa buhay kapag tunay ang pagmamahalan ng dalawang tao. Pero paano kung dumating ang panahon na subukin ng tadhana ang relasyon nila? Mananatili pa rin kaya sila sa tabi ng isa't isa hanggang dulo? Kayo ba? Naniniwala rin ba kayo na kayang lampasan ng pagmamahal ang lahat ng pagsubok? Pakishare naman ang inyong opinion sa ating comment section at babasahin ko talaga kapag napili ang aking storya. Kung ako ang tatanungin, gusto ko rin ang pagmamahal na handang manatili kahit maraming pagsubok. Mas masarap kaya sa pakiramdam yung may taong handang samahan ka sa hirap at saya ng buhay, hindi ba? Halimbawa ko rito sina Miguel at Lyra. Magkaiba man ang buhay na kinalakihan nila, si Miguel ay galing sa mayamang pamilya at si Lyra naman ay lumaking kapos sa buhay. Hindi iyon naging hadlang para mahalin nila ang isa't isa. Kahit maraming tumutol sa kanilang relasyon, pinili pa rin nilang ipaglaban ang pagmamahalan nila hanggang sa ikasal sila. Pero hindi nila alam na may darating na pagsubok na magbabago sa buhay nilang dalawa at susubok sa pagmamahalan nila. Gusto niyo bang malaman kung ano nangyari kina Miguel at Lyra matapos silang ikasal? Pwes samahan ninyo kung pakinggan ang kwento nila hanggang dulo. Dear Miss Ligaya at sa lahat ng tagapakinig sa inyong channel, ako si Marvin. Hindi ko tunay na pangalan. Nagtatrabaho ako bilang isang family driver. Isa sa mga kinahihiligan ko ay ang makinig ng mga kwentong puno ng kababalaghan, lalong-lalo na ang tungkol sa mga aswang. Kaya naman palagi akong nakaabang sa mga bagong videos ng inyong channel, kagaya na lang ng kwentong Takip Silim, Sitio Bangungot, Sitio Pangil, Aswang Confessions, Aswang Diaries, Aswang Radio, Dear Miss Amy and Miss and Mr. Love at Miss Heart. Ang kwentong ibubunyag ko sa inyo ay tungkol sa mga amo kong sina Sir Miguel at Ma'am Lyra. Hindi na tunay na pangalan. Mahigit isang dekada na nang mangyari raw ang kwentong ito. Bagong kasal raw sila noon na maisipan nila magbakasyon sa Capiz para sa kanilang honeymoon. Gusto raw kasi nila ng payapa at tahimik na lugar, kaya doon nila napiling pumunta. Noong una, naging masaya naman daw ang naging bakasyon nila sa probinsya, pero habang tumatagal, unti-unting lumalabas ang sekreto ng baryo at yun ang iko-confess ko sa inyo. Ikukwento ko ito sa paraang parang si Sir Miguel ang nagsasalita para mas lalo ninyong maintindihan ang buong kwento. Ano bang klaseng tanong yan, Lyra? Siyempre, oo ang sagot ko. Pasensya ka na. Hindi ko lang talaga maiwasan mag-isip ng kung ano-ano. Lalo na tutol sa atin ang karamihan sa kamag-anak mo. Huwag mo silang intindihin. Ang mahalaga, masaya tayong dalawa. Ano yun? Bakit bigla kang papreno? May bigla kasing tumawid na aso eh. Pasensya na. Nasaktan ka ba? Hindi naman, nagulat lang ako. Nasaan na pala tayo? Sandali, titingnan ko lang sa Google Maps. Pansamantala muna kaming huminto ni Lyra sa tabi ng daanan para tingnan ang Google Maps. Pagkatapos muli kong pinaandar ang sasakyan at nagmaneho na. Tahimik lang si Lyra sa tabi ko. Paminsan-minsan sinusulyapan ko siya. Hindi ko alam kung gaano na kami katagal sa sasakyan noon.
Maya-maya unti-unti nang kinakain ng ulap ang araw hanggang sa tuluyan ng dumilim ang paligid. Nagpatuloy ako sa pagmamaneho at hindi rin ako nakaramdam ng pagod dahil nasa tabi ko si Lira. Simpleng pagkakwentuhan lang ang ginagawa naming dalawa noon. Pinag-usapan namin ang buhay namin noong magnobyo't nobya pa lamang kami hanggang sa dumating ang araw na ikinasal na kami. Halos hindi na mawala ang ngiti sa mga labi ko ng mga oras na yon pero unti-unting nawala yon nang mapansin ko parang mas humahaba ang biyahe namin at parang bumabalik kami sa pinanggagalingan namin. Napalanok ako noon dahil sa kaba pero hindi ko yon pinahalata sa kanya. Inihinto ko na lang muna sandali ang sasakyan at nagtaka siya doon. Oh, bakit ka huminto? Hindi mo ba napapansin? Parang ang haba ng binahe natin. Tapos kanina pa tayo pabalik-balik. Hindi eh. Miguel, wag kang ganyan ah. Matatakotin pa naman ako. Hindi naman kita tinatakot. Kaya nga huminto muna ako para tingnan ang paligid May tao sa labas. Huwag mong buksan. Ito naman masyadong matatakutin. Baka sakaling matulungan niya tayo. Oh, magandang gabi Lolo. May kailangan ba kayo? Magandang gabi rin iyo. Wala naman, pero napansin ko kasing parang kanina pa kayo nakahinto dyan. May problema ba kayo? Mukhang naliligaw po kasi kami Lo. Ganun ba? Saan ba kayo pupunta? Naghanap kasi kami ng lugar na pwedeng pagbakasyonan nitong misis ko. Naku, tamang-tama lang pala ang paglapit ko sa inyo. May isang tahimik na baryo rito malapit sa bundok. Presko ang hangin. Tahimik ang paligid at siguradong makakapagpahinga kayo roon ng maayos. Madalang din ang mga dayong napapadpad doon kaya talagang payapa ang lugar na yon. Ganun po ba? Saan naman po yung lugar na sinasabi niyo? Doon sa baryo namin, gusto niyo bang puntahan? Sige Lo, pasok na muna pala kayo para maituro niyo sa amin kung saan dadaan. Marahang tumango sa akin ang matandang lalaki bago siya pumasok. Sa bandang likod siya ng sasakyan na umupo. Muli kong pinaandar ang sasakyan. Nung una, tahimik lang kaming tatlo sa biyahe pero hindi nagtagal nagkaroon na rin ng ingay sa loob ng sasakyan ko. Nakilala na rin naman namin ang matandang lalaki at siya ay si Lolo Emilio. Madali naman siyang nakapalagayan ng loob ni Lira dahil magaan din siyang kausap. Nagpatuloy ang pagmamaneho ko at matapos ang ilang minuto, tuluyan na kaming nakarating sa baryong sinasabi ni Mang Emilio. Tahimik lang kami bumaba sa sasakyan at nang makababa ay agad akong dumiretso sa compartment ng sasakyan para kunin ang mga gamit namin ni Lira. Pagkatapos ay naglakad na kami papasok sa baryo. Nasa kaliwang kamay ko ang mga gamit namin ni Lira habang hawak ko naman siya sa kanang kamay ko. Matatakotin si Lira kaya talagang inaalalayan ko siya noon. Ramdam ko ang nakakabinging katahimikan sa baryo. May mga tao pa naman sa labas pero hindi katulad sa lugar namin na maraming tao kahit gabi na. Nagpatuloy kami sa paglalakad hanggang sa makarating kami sa isang maliit na kubo. Dito kayo tutuloy. Wala po ba nakatira dyan? Wala iya. Dito talaga namin pinatutuloy yung mga nagbabakasyon dito sa baryo. Ilang araw pala kayong mananatili rito? Siguro po mga 2 linggo o baka masigit pa. Para talaga masulit namin yung honeymoon namin. Di ba mahal? Oo, Lolo Emilio. Salamat po ah. Hulog kayo ng langit. Kung hindi nyo kami nakita, baka naligaw na talaga kami nitong asawa ko. Naku, wala yon. O siya, dito na ako at may kailangan pa akong gawin. Salamat Lo. Nakangiting tumango si Lolo Emilio sa amin ni Lira bago siya tuluyang umalis sa harapan namin. Sabay pa kami nagkatinginan ni Lira at isang matamis na ngiti ang ibinigay namin sa isa't isa. Agad kami pumasok sa kubo. Madilim noon kaya hinanap ko muna kung saan isasaksak ang bumbilya. Na mahanap ko ay agad kong sinaksak ito na siyang naging dahilan para unti-unting magliwanag ang paligid. Naupo muna kaming saglit para magpahinga. Habang nakaupo ay hindi ko maiwasang ilibot ang aking mga mata sa paligid ng kubo. Simple lang ito at tama lang ang laki para sa aming mag-asawa. Mga ilang minuto rin kaming nagpahinga ni Lira. Nang guminhawa ang aming pakiramdam ay saka kami kumilos para ayusin ang aming mga gamit. Masaya rin kaming nagkukwentuhan ni Lira habang ginagawa yon. Sunod naming ginawa ay ang kumain. Mabuti na lang at may natira pa kaming pagkain mula sa binaon namin. Naging maginhawa naman ang pagtulog naming dalawa. Kinabukasan maaga kaming nagising. Halos hindi pa sumisikat ang araw na bumangon kaming dalawa. Isang pag-unat pa ang ginawa ko para tuluyang magising.
Unang araw namin yon sa baryo kaya naisipan naming lumabas ni Lira noon. Paglabas ay bumungad sa amin ang mga taong nakaupo na sa labas. Pero napansin kong lahat sila ay nasa silong, yung tipong hindi basta-bastang tatamaan ng sikat ng araw. Kakaiba yon sa akin, pero mas pinili kong wag na lamang ito pansinin. Saan tayo pupunta? Maghahanap muna tayo ng kakainan. Tapos, mamamasyal tayong dalawa. Ang sariwa ng hangin dito, Miguel. Mabuti na lang talaga, dito tayo napadpad. Nga pala. Nakatulog ka ba ng maayos kagabi? Oo naman, ikaw ba? Oo. Ang lamig din kasi kagabi. Kaya talaga makakatulog tayo kaagad. Sinabi mo pa. O siya, bilisan na nga nating maglakad. Napangiti na lang si Lira sa sinabi ko. Inabot ko rin ang kamay niya para hawakan ito. Napakaaliwalas ng araw na yon. Tamang-tama lang ang init ng araw na dumadampi sa balat ko. Sariwa rin ang hangin kaya talagang magaan ang pakiramdam ko ng mga oras na yon. Nagpatuloy kami sa paglalakad hanggang sa makita namin ang isang maliit na kainan. Sakto namang pagkaing pang-almusal ang itinitinda ng matandang babae. Tahimik kaming umupo ni Lira sa tapat ng tindahan, pero pansin ko parang may tumitingin sa akin. Hinanap ko yon at yun na lang ang gulat ko nang makitang nakatingin ang matandang babae sa amin ni Lira. Hindi ko alam pero pakiramdam ko may kakaiba sa mga tingin niya. Sinubukan kong kumalma at hindi ko pinahalata kay Lira yon. Mabilis ang kain ang aming ginawa. Napansin ni Lira yon kaya gumaya na rin siya sa akin. Matapos ang ilang minuto ay tuluyan na rin kaming natapos sa pagkain. Hindi pa rin naaalis ang kakaibang tingin sa amin ng matanda pero yun ang naging hadlang para pasalamatan ko ng maayos ang matandang babae. Maya-maya ay umalis na rin kami ni Lira at naglakad-lakad na. Ang creepy ng matandang babae kanina, no? Napansin mo pala yun? Oo naman. Sus, ako pa ba? Halatang halata kaya siya. Bakit kaya ganun siya makatingin sa atin? Siguro kasi baguhan lang tayo dito. Natakot ka ba kanina? Medyo lang. Pero nawala na rin naman kaagad. Mabuti naman kung ganun. Saon na lang naman siguro to, no? Baka sa susunod, maging kasundo na natin sila. Sana nga. Kitang-kita ko ang pag-aalangan sa mga mata ni Lira kaya naman hinawakan ko na lang ang kanyang kamay para maibsan ang kanyang nararamdaman. Nagpatuloy kami sa paglalakad hanggang sa hindi na namin namalayang napunta kami sa isang malawak na hardin sa baryo. Wala namang tao at wala namang karatulang bawal tumambay. Kaya doon na lamang kaming tumambay ni Lira. Masaya kami nagkukwentuhan noon habang pinagmamasdan ang ganda ng paligid. Bandang tanghali na nang makauwi kami sa aming tinutuluyang kubo. 2 linggo higit kaming mananatili sa baryo. Kaya nung bandang hapon ay naisipan naming mamalengke ni Lira. May mga batang naglalaro sa labas pero ramdam ko pa rin ang kakaibang katahimikan. Sa kalagitnaan ng paglalakad, bigla naming nakasalubong si Lolo Emilio na may kasamang isang lalaki. O Miguel, Lyra, kayo pala yan. Kumusta kayo? Nakatulog naman ba kayo ng maayos sa tinutuluyan ninyo? Opo, Lo. Magandang hapon po. Magandang hapon din sa iyo, Lyra. Siya nga pala. Eto nga pala si Kapitan Roy. Siya ang punong barangay dito sa baryo. Kapitan Roy, sila naman sina Miguel at Lyra. Mga bakasyonista dito sa lugar natin. Kayo pala yung sinasabi sa akin ni Lolo Emilio. Ikinagagalak kong makilala kayo. Kami rin. Saan kayo pupunta niyan? Pamamalengke lang kami ng asawa ko. Ganun ba? O siya, mag-iingat kayo ha. Sana maging masaya ang pananatili niyo rito sa baryo namin. Napatango na lamang kaming dalawa ni Lira sa sinabi ni Kapitan Roy. Isang maluwang nangiti pa ang ibinigay niya sa aming dalawa ng aking asawa. Habang si Lolo Emilio naman ay tinapik pa ako sa balikat bago sila umalis sa harapan namin ni Lira. Magkatabi kaming naglakad ni Lira papunta sa palengke. Maliit lang ang palengking napuntahan namin kaya hindi na rin kami nahirapang mamili noon ng mga oras na yon. Magdadapit hapon na nang makabalik kami sa kubo at sa mga oras na yon, muli ko na namang naramdaman ang kakaibang katahimikan. Ilang sandali pa tuluyan na rin nilamon ng katahimikan ng gabi ang buong kubo. Mapayapa kaming natulog ni Lira noon. Pero bigla akong nagising dahil sa isang malakas na pagkalabog mula sa bubungan namin. Napalunok ako ng mga oras na yon. Dahan-dahan akong tumayo mula sa aking higaan.
Tiningnan ko pa nga si Lira at nakita ko mahimbing ang kanyang tulog. Kaya naman hindi ko na siya ginising pa. Dahan-dahan akong naglakad palapit sa may bintana para sumilip sa labas ng kubo. Bahagya akong binuksan ang bintana para sumilip pero kadiliman lang ang nakita ko. Muli akong bumalik sa higaan namin pero hindi na ako dinapuan pa ng antok. Kaya namang kinabukasan, sobrang hapdi na ng aking mga mata dahil sa antok. Agad namang napansin ni Lira yun. O ano nangyari sa'yo? Bakit parang namamaga ang mata mo? Kasi Kasi? kagabi may kumalabog dyan sa may bubungan tapos nagising ako yun. Hindi na ako nakatulog pagkatapos. Kaya naman pala eh. Masakit pang ulo mo? May gamot yan sa pouch ko. Hindi naman eh. Sigurado ka ba? Oo, lilipas din naman to. Ang dami sigurong pag-alagalang hype dito pagsapit ng gabi. Siguro nga. Saan mo gustong mamasyal ngayong araw? Kahit saan, basta kasama kita. Lumapad ang ngiti sa labi ko dahil sa sinabi ni Lira. Maaga kami lumabas noon para maglakad-lakad sa baryo at doon na namin nakilala ang ilan sa mga kapitbahay. Medyo magkakalayo ang mga bahay pero sapat lang naman ang layo sa isa't isa. Hindi katulad ng bahay namin sa syudad na dikit-dikit. Tahimik kaming naglalakad ni Lira. Nakahawak pa siya sa braso ko noon. Maya-maya isang tahimik na ilog ang napuntahan namin ng asawa ko. Hindi naman kalayuan sa kubo yon kaya naisipan na naming maligo para naman mabawasan ang init ng aming katawan. Masaya kaming naligo noon nang biglang mapatali si Lira na siyang ipinagtaka ko. Ano nangyari? Parang may nitapakan ako eh. Huwag kang gagalaw. Ako nang lalapit dyan. Diyos ko, mukhang dumurugo yung paa mo. Halika na para magamot na natin yung sugat mo. Inalalayan ko si Lira sa ilog paahon. Mabuti na lang at hindi ganoon kalakas ang agos kaya agad ko siyang naiahon. Pagdating namin sa may pampang ay dahan-dahan ko siyang pinaupo sa isang malaking bato para matingnan ko ang kanyang sugat. Hindi naman ganoon kalaki ang hiwa pero mukhang malalim dahil tuloy-tuloy pa rin ang pagdurugo nito. Kaya agad kong hinubad ang suot kong damit at ipinantapal iyon sa kanyang sugat para kahit papano ay huminto ang pagdurugo. Napangiwi si Lira habang hawak ang kanyang paa. Halatang nasasaktan siya kaya sinubukan ko siyang pakalmahin. Sandali muna kaming nanahimik habang pinapakalma ko rin ang aking sarili. Hindi ko maiwasang mag-alala dahil baka may matalim na bagay sa ilalim ng ilog. Maya-maya tumayo ako at saglit munang iniwan si Lira para tingnan kung ano ba talaga ang kanyang natapakan. Mabuti na lamang at hindi mahirap hanapin kung nasaan iyon dahil medyo malinaw pang tubig sa parting iyon. Dahan-dahan kong kinapa ang ilalim ng tubig hanggang sa may matigas akong nahawakan. Nung una akala ko bato lang yon, pero nang maiangat ko isang kapirasong buto ang nakita ko. Saglit ako natulala habang nakatingin doon. Hindi ko alam kung buto ba yon ng hayop o ng tao. Pero kakaiba ang pakiramdam ko ng aking yung mahawakan. Miguel, ayos ka lang ba? Bakit parang ang tagal mong umahon dyan? Lera, tingnan mo to. Ano ba yung nakuha mo? Parang buto ng hayop. Oo nga no. Baka isa yun sa mga hayop na basta-basta na lang tinapon dyan sa may ilog. Ay, kawawa naman. Siguro nga. Halika na, Lera. Umuwi na tayo para magabot yung sugat mo. Inalalayan ko si Lira pauwi sa kubo. Pagkarating doon ay agad kong kinuha ang first aid kit na dala namin. Mabuti na lang at palaging may dala si Lira. Maingat kong ginamot ang kanyang sugat nang matapos ay saka naman kami nag-ayos para makapagbihis na. Hindi na kami lumabas nung araw na yon. Buong araw lang kaming nasa kubo pero masaya naman kaming dalawa ni Lira. Kung ano-ano ang pinag-usapan naming dalawa. Isa na doon ang tungkol sa kung ilan na ang magiging anak namin. Maayos naman kaming nag-uusap pero minsan hindi ko maiwasang maging lutang dahil hindi mawala sa isip ko ang butong nakita ko sa ilog. Kinagabihan, maaga kaming humiga ni Lira para makapagpahinga na. 2 araw pa lang kami sa baryo kaya medyo hirap pa kaming matulog ng maaga. Maya-maya hindi ko na malayang nakatulog na pala ako dahil sa pagod. Pero kalagitnaan ng gabi bigla akong nagising dahil sa malakas na sigaw ni Lira. Napabangon ako agad at mabilis siyang nilingon. Nakita ko siyang nanginginig habang nakatingin sa bintana.
Oh, ano nangyari? Parang may nakatayo sa tapat ng kubo, Miguel. Parang kanina pa siya dyan nakatayo at pinapanood tayong dalawa eh. Sigurado ka ba? Oo, Miguel. Kanina nagpunta ako sa banyo. Nakita ko rin siya nakatayo doon banda. Tapos ngayon naman nakatayo siya kung saan tayo banda nakahiga. Miguel, natatakot ako. 2 araw pa lang tayo dito pero ganito na nangyayari sa atin. Huwag ka matakot. Nandito ako, Lyra. Wala mangyayari masama sa'yo. Umuwi na lang kaya tayo. Huwag muna tayo magpadalos-dalos, Lyra. Baka naninibago lang tayo sa lugar. Magpahinga muna tayo ngayong gabi, ha? Pangako, hindi kita iiwan at babantayan kita buong magdamag. Kapag may kakaiba pa tayong nakita bukas, saka tayo magdedesisyon kung uuwi na tayo. Isang marahang pagtangulang ang isinagot ni Lyra sa akin. Masuyo ko pa siyang inabot noon para yakapin. Ramdam ko ang panginginig ng kanyang katawan dahil sa takot kaya talagang ginawa ko ang lahat para kumalma siya. Maya-maya guminhawa na rin ang kanyang pakiramdam at hindi nagtagal ay nakatulog na rin siya sa aking tabi. Dahan-dahan kong inalis ang pagkakayakap ko sa kanya bago ako tumayo mula sa higaan. Tahimik akong naglakad papunta sa bintana ng kubo at marahang sumilip sa labas. Madilim ang buong paligid at tanging tunog lamang ng hangin at mga kuliglig ang naririnig ko. Inilibot ko ang aking tingin sa paligid ng kubo. Pilit hinahanap kung may tao ba talagang nakita si Lyra. Ngunit habang nakatingin ako sa labas, bigla akong kinalabutan nang may mapansin akong anino na mabilis na dumaan sa gilid ng aming kubo. Napalunok ako noon at dahan-dahan kong isinara ang bintana bago bumalik sa higaan namin ni Lyra. Hindi ko alam kung anong oras na ba ako dinapuan ng antok noon. Nagising na lang ako kinabukasan dahil sa marahang pagtapik ni Lyra sa akin. Kalmado na siya nung araw na yon at wala nang takot na mababakas sa kanyang mga mata. Pero hindi pa rin mawala sa isip ko ang nangyari sa kanya kagabi. Kaya naman matapos naming mag-almusal, nagdesisyon akong kausapin ang isa sa mga taga-baryo na si Mang Lucio. Nagpaalam muna ako kay Lyra bago lumabas sa kubo. Mang Lucio! O Miguel, ikaw pala yan. May kailangan ka ba? May tatanong lang sana ako, Mang Lucio. May mga kakaiba po bang nangyayari dito sa baryo? Bakit mo naman natanong iyo? May nangyari ba sa inyo ni Lyra? Kagabi po kasi parang may nakita si Lyra na taong nakatayo sa labas ng kubo namin. Hindi lang isang beses, kundi ilang beses niya na raw itong nakikita. Tapos nung nakarang araw, may nakita rin kaming buto sa ilog. Ay, naku Miguel. Huwag ka muna mag-isip ng kung ano-ano. Baka may taga-baryo lang na napadaan. Hindi naman may iwasan yon. Lalo na't bagong salta kayo rito sa baryo. Alam mo naman dito, mabilis umusisa ang mga tao. Saka yung butong yon, galing yun sa patay na hayop. Ganun po ba? Pero kasi parang takot na takot si Lyra kagabi. Natural lang yun, iho. Nadinibago lang siguro ang asawa mo sa tahimik na lugar. Siguro nga po. Pasensya na po at mukhang naka-istorbo po ako sa inyo. Ay, nako, hindi naman. Basta huwag kayong matakot ha. Ligtas kayo dito sa baryo. Sige po, salamat. Tumangulang si Mang Lucio sa akin habang nakangiti. Tapos maya-maya ay nagpaalam na rin siya at naglakad palayo. Ako naman ay dahan-dahang bumalik sa kubo habang binabati ng ilang kapitbahay na nadaanan ko sa daan. Habang naglalakad ako, paulit-ulit kong iniisip yung sinabi ni Mang Lucio. Pinipilit kong paniwalaan na wala lang talaga yon. Na baka tao lang din naman na napapadaan. O mga taga-baryo na mausisa lang sa amin. Ayoko magpadala sa takot dahil alam kong mas lalo lang kaming kakabahan ni Lyra kapag pinairal ko yon. Pagdating ko sa kubo, agad kong nilapitan si Lyra. Umupo ako sa kanyang tabi at hinawakan ng kanyang kamay para pakalmahin siya. Sinabi ko sa kanyang wag na siyang matakot at baka normal lang talaga sa baryo na may mga taong napapadaan o nakatingin sa mga bagong dating. Unti-unti nakita kong kumalma si Lyra. Kaya naman nagdesisyon kaming dalawa na wag na muna mag-isip ng nakakatakot. Lumipas ang mga araw at unti-unti na rin kaming nakilala ng mga kapitbahay. Tama nga si Mang Lucio. Mababait ang mga taga-baryo. Unti-unti naming na-enjoy ni Lyra ang pananatili namin sa baryong iyon. Madalas kausap niya sina Aling Edna, habang ako naman ay ang kausap ay ang mga ilang lalaking kapitbahay. Isang araw nakatambay kami sa labas ni Lyra kasama ang mga kapitbahay. O kumain ka pa ng mabuti, Miguel. Ikaw din, Lyra. Ay naku naman, nahiya ka pa talaga eh. Ilang araw na kayong nananatili dito.
Pasensya na po. Hindi lang talaga ako sanay sa ganito. Sus naman. Ganyan ba talaga ang asawa mo, Miguel? Opo, ganyan talaga ang asawa ko, masyadong mahiyain. Halata naman. Oh, kumusta naman ang pananatili niyo dito sa baryo? Masaya naman po, Lolo Emilio. Marami-rami na rin kaming napuntahan ni Miguel dito sa baryo. Gaano katagal na palang relasyon ninyong mag-asawa? Magsasampung taon na po kami ni Lyra. Tapos, ikinasal lang kami nitong buwan lang. Ang tibay pala ng relasyon nyo Mukhang walang nakakatibag sa inyong dalawa. Mabait at maganda kasi itong asawa ko kaya hindi ko sasaktan yan. Naks, talaga naman Parang ako lang pala sa misis ko. Mukhang nahiya ang asawa mo, Miguel. Napatingin ako kay Lira at nakita kong namumula nga siya dahil sa pangaasar sa kanya ni Namang Lucio at Lolo Emilio. Nagpatuloy lang sila sa pangaasar kay Lira habang ako naman ay napapangiti lang. Nagkatinginan kaming dalawa ni Lira at isang matamis na ngiti ang ibinigay niya sa akin na agad kong sinagot. Mahaba at masayang kwentuhan ang ginawa namin kasama si Namang Lucio at Lolo Emilio. Kung ano-ano na lamang ang aming napag-usapan noon. Nagdesisyon lang kami umuwi nang mapansin naming dumidilim na ang paligid. Habang naglalakad kami pabalik sa kubo, napansin ko ring isa-isa nang pumapasok ang mga tao sa kani-kanilang mga bahay. Hindi na namin masyadong inisip yon ni Lira. Normal lang naman sa baryo na maaga talagang natatapos ang gawain at maagang nagpapahinga ang mga tao. Wala rin naman kaming nakitang kakaiba kaya pinili namin magpatuloy lang sa paglalakad hanggang sa makauwi kami sa bahay. Unti-unti na kaming nasanay ni Lira sa baryo at mas lalo ring lumalim ang pagmamahala naming dalawa. Kaming dalawa lang ang magkasama kaya mas lalo naming nakilala ang isa't isa. Masaya naman ang pananatili namin sa baryo pero isang araw habang naglalakad at namamasyal, bigla kaming nakaamoy ni Lira ng isang napakasangsang na amoy. Sinubukan naming huwag pansinin yun pero hindi talaga namin natiis ang amoy. Ang bango naman. Oo nga sobrang sakit na ng ilong ko. Kanina pa tayo nakalayo pero parang hindi pa rin nawawala yung amoy. Hanapin kaya natin. Sigurado ka ba? Oo, para malaman na rin natin kung saan ba nabula yung amoy na yun. No, sige, tingnan natin Isang tangulang ang isinagos sa akin ni Lira bago kumapit sa braso ko. Tahimik kaming naglakad para hanapin kung saan ba nagmumula ang amoy na yon. Matataas ang mga halaman at damo sa paligid kaya medyo nahirapan kaming dalawa. Ilang minuto na kaming naghahanap noon at mas lalo lang lumalakas ang amoy pero hindi pa rin namin mahanap-hanap kung saan ba yun nagmumula. Maya-maya na isipan na namin maghiwalay ni Lira para mas mahanap yun. Naisipan kong sumuot sa isang masukal na parte ng lugar. Maingat ako naglakad para hindi ako masugatan. Dahan-dahan akong naglakad at sa mga sandaling yun, unti-unti nang lumalapit ang amoy sa akin na siyang dahilan para umikot ang tiyan ko. Bahagya pa akong naduwal noon, pero hindi pa rin ako tumigil sa paglalakad hanggang sa tuluyan ko nang makita ang hinahanap ko. Isang patay na aso ang tumambad sa aking harapan. Hindi normal ang pagkakapatay sa kaawa-awang hayop dahil wasak ang katawan nito at wala ng lamang loob. Naramdaman ko ang panghihina ng aking tuhod dahil sa nakita ko. Hindi agad ako nakagalaw noon. Bumilis ang paghinga ko at parang nalutang ako ng ilang segundo. Bumalik lang ako sa uliratang marinig ang boses ni Lira kaya dali-dali akong naglakad pabalik sa kanya. Oh, saan ka nang galing? Tsaka bakit ganyan ang itsura mo? Para kang binabad sa suka. Nakita ko na kung saan nagmula yung amoy. Anong nakita mo? Isang patay na hayop. Sabi ni. Siguro matagal lang patay ang hayop na yun. Parang hindi basta-bastang pinatay yung hayop na yun Anong ibig mong sabihin? Lyra, hindi lang basta namatay ang hayop dahil wasak ang katawan nun. At saka wala na yung laman loob. Diyos ko po. Sigurado ka ba dyan sa nakita mo? Oo naman. Hindi na nga ata mawawala sa isip ko yun. Mabuti pa siguro. I-report na natin to kina Kapitan Roy. Nang sa ganun makuha na yung bangkay ng hayop na yon. Agad-agad kaming pumunta ni Lira sa barangay hall para sabihin ang tungkol sa nakita naming hayop. Medyo malayo iyon sa kinaroroonan na namin kaya natagalan din kami bago makarating doon. Habang naglalakad, wala nang isa sa amin na ang nagsasalita. Pareho kaming balisa at hindi mapakali. Paulit-ulit pa rin pumapasok sa isip ko ang itsura ng hayop na nakita ko kanina. Hanggang ngayon ay hindi ko pa rin maintindihan kung anong klaseng nilalang yun. Pagdating namin sa barangay hall, agad kong napansin ang kakaibang tingin ng mga tao sa amin.
Para may gusto silang sabihin pero pinipili nilang manahimik. May ilang nakatitig lang habang iba naman ay agad umiwas ng tingin nang mapansin kaming nakatingin sa kanila. Napalunok ako noon para pakalmahin ang aking sarili. Hindi ko ipinahalata na kinakabahan ako kahit ramdam kong bumibilis ang tibok ng aking puso. Naramdaman ko rin ang paghigpit ng hawak ni Lira sa braso ko. Mukhang kinakabahan din siya kaya marahan ko siyang inalalayan habang naglalakad kami papunta sa opisina ni Kapitan Roy. Tahimik lang kaming dalawa hanggang sa makarating kami sa tapat ng opisina niya. Mabilis lang naming nahanap ang opisina ni Kapitan Roy dahil iyon lang ang may ilaw sa dulo ng hallway. Kumatok pa ako bago dahan-dahang binuksan ang pinto ng silid. Pagpasok namin nakita namin si Kapitan Roy na nakaupo sa kanyang silid habang may sinisinghot. Sandali akong natigilan nang makita yon. Alam ko na kung ano ang bagay na hawak niya pero mas pinili kong manahimik. Dayo lang kami sa baring yon at ayokong gumawa agad ng gulo. Pagangat ng tingin ni Kapitan Roy sa amin, bahagya pa siyang umisi bago inilapag ang hawak niya sa mesa. Tahimik niyang pinagmasdan kaming dalawa ni Lira na para bang may binabasa siya sa aming mga muka. Mas lalo tuloy akong kinabahan sa paraan ng kanyang pagkakatiti. Magandang hapon po, Kap. Oh, Lira, Miguel, kayo pala yan. May kailangan ba kayo? Ire-report lang po sana namin yung tungkol sa nakita naming patay na hayop dun sa bandang Kakawayan. Oh, ano namang meron doon? Masyado na kasing masangsang yung amoy, Kap. Baka makaapekto sa kalusugan ng mga taga-baryo. At saka nakakatakot kasi yung nangyari sa hayop, Kap eh. Wala na siyang lamang loob. Ganun ba? O siya, sige, pakukuha ko yan sa mga tauhan ko. Salamat, Kap. Salamat po. Walang anuman. Sige, Kap. Dito na po kami. Lumabas na kaming dalawa ni Lira sa barangay hall pero bago umalis, isang pasimpleng tingin pa ang ibinigay ko sa lugar. At yun na lang, gulat ko nang makitang sinusundan na lang kami ng tingin ni Lira. Agad kong iniwas ang tingin ko sa kanila at kunwari walang napansin bago ko hinawakan ng kamay ni Lira. Tahimik kami nagpatuloy sa paglalakad palayo sa barangay hall. Matapos ang ilang minutong paglalakad, tuluyan na kaming nakarating sa kubo. Ramdam ko ang mabilis na pagtibok ng aking puso. Iniwan din muna ako sandali ni Lira sa sala. Pagbalik niya, may dala na siyang isang basong tubig na agad niyang iniabot sa akin. Dahan-dahan kong ininom yon at ang maubos agad kong inilapag sa harapan ko ang baso. Hindi na nawala sa isip ko ang tungkol sa patay na hayop na nakita ko. Kaya naman kinagabihan, nahirapan akong matulog. Akala ko yun lang ang mapapansin kong nangyayari sa baryo pero sumunod na gabi. Muli ko na namang napansin ang mga mabibigat na yabag sa bubungan at ang mga kaluskos sa paligid ng kubo. Unti-unti na ako nakakaramdam ng takot at ganun din si Lira kaya naman kahit na ilang araw pa lang kaming nagbabakasyon doon, pinili na naming umuwi lang sa amin at sa ibang lugar na lang ituloy ang aming honeymoon. Ngunit hindi kami natuloy dahil pinigilan kami ni Mang Lucio. Oh, saan kayo pupunta? Uwi na po kami. Ha? Bakit naman? Halos mag-iisang linggo pa lang kayo dito ah. Ang bilis naman. Ay, pasensya na ho, Mang Lucio. Kung maririnig mo to sa amin ha. Ang dami kasing kakaibang nangyayari dito sa baryo. Tuwing gabi hindi kami makatulog ng maayos ni Miguel. Tapos nakakatakot din yung mga tao dito sa baryo. May mga kakilala at naging kalapit naman na kami pero kakaiba kasi yung tingin na binibigyan nila sa amin ng asawa ko eh. Ganun ba? Naku naman, huwag niyo na kasing pansinin yung ibang mga taga rito. Ganyan lang talaga silang makatingin pero wala naman silang gagawing masama sa inyo. Ay, akala ko pa naman makakasama ko na kayo sa kaarawan ko eh. Kailan ba yung kaarawan mo, Mang Lucio? Sa susunod na araw pa naman. Sayang naman at hindi kayo makakasama sa salo-salo. Gustong-gusto pa naman naming makasama kayo. Ganun po ba? Sige. Uuwi na lang kami pagkatapos ng kaarawan niyo. Miguel, sigurado ka ba? Oo naman. Minsan lang naman to. At saka, hindi ka ba naawa kay Mang Lucio? Tingnan mo, parang iiyak na siya. Sulitin na natin yung bakasyon natin. At saka, masasarap yung mga pagkain ihahanda para sa kaarawan niya. Masarap talaga, iho. Panigurado, masasarap pa ng lahat sa ihahain namin. Hindi ko masyadong naiintindihan ang sinabi sa amin ni Mang Lucio pero napatango na lamang ako. Hindi na muna kami tumuloy sa pag-uwi ni Lira dahil sa sinabi ni Mang Lucio. Noong mga oras na kausap ko siya, pakiramdam ko ay lumulutang ako. Parang may kung anong bagay ang kumokontrol sa akin. Muli kaming bumalik ni Lira sa kubo.
Agad naming inilapag ang mga gamit namin. Inilibot ko ang aking tingin sa buong kubo bago muling umupo sa isang mahabang upuan. Maya-maya umupo na rin si Lyra sa aking tabi. Narinig ko pa ang kanyang pagbubuntong hininga. Tuwang-tuwa ang mga tao sa baryo na malaman nilang mananatili pa kami ni Lyra roon. Sa aming pananatili, napansin kong madalas na nila kaming bigyan ng iba't ibang pagkain. Habang lumilipas ang mga araw, mas naging abala ang buong baryo dahil sa nalalapit na kaarawan ni Mang Lucio. Kung saan-saan may kita ang mga taong may bitbit na dekorasyon at mga sangkap na gagamitin sa handaan. May problema ba? Wala naman. Sigurado ka ba? Oo, huwag na mag-alala sa akin. Sigurado ka, ha? Oo nga, to naman. Pasensya ka na, ha? Bakit ka naman humingi ng pasensya dyan? Baka kasi hindi ka masyadong nag-enjoy sa honeymoon natin, eh. Akala ko naman kung ano nang iniisip mo. Ano ka pa, mahal? Nag-i-enjoy naman ako kahit papano kasi kasama kita. Hayaan mo. Kapag natapos na yung kaarawan ni Mang Lucio, uuwi din tayo kaagad. Tapos maghanap tayo ng mas magandang bakasyunan. Sabi mo yan, ha? Oo, akong bahala sa'yo. Unti-unting lumapad ang ngiti sa labi ni Lyra. Isinandal niya pa ang ulo sa balikat ko. Hinawakan ko naman ang kanyang kamay ng mahigpit. Maya-maya nagdesisyon na rin kami umuwi sa kubo. Habang naglalakad nakarinig kami ng usapan tungkol sa magsasakang taga-baryo na pinatay daw. Hindi ko maintindihan ang pinagsasabi nila pero hindi nawala iyon sa aking isip. Kinabukasan naging laman ng buong baryo ang tungkol sa narinig naming usapan. Muli naman akong kinain ng kaba noon dahil narinig kong pinatay daw ng isa sa mga aswang ang magsasakang yun. Sinubukan kong itanong kay Lolo Emilio ang tungkol doon pero ang tanging sinabi niya lang sa akin ay huwag ko na raw iyong isipin. Kinabukasan din ang kaarawan ni Mang Lucio kaya maagang naging abala ang buong baryo. Kung saan-saan makikita ang mga taong naghahanda ng pagkain at nagsasabit ng mga dekorasyon. Tumapit na ang gabi at lahat kami ay nasa gitna na ng plaza. Napakaraming pagkain noon at napansin kong puro karne yun. Maya-maya nagsimula na ang salo-salo pero bago kami kumain, kinantahan muna namin si Mang Lucio. Masayang-masaya ang lahat ng gabing iyon at pagkatapos kumantay, nagsimula na rin kaming kumain. Oh, kumain kayo ng mabuti dyan, ha? Maraming pagkain. Sige po, kukuha na lang kami ulit. Maligayang kaarawan po, Mang Lucio. Salamat sa pag-imbita sa amin ng asawa ko. Nako, wala yon. Mabuti nga at nakadalo kayo sa kaarawan ko, eh. O siya, sandali lang, ha? Pupuntan ko lang yung ibang bisita. Sige po. Naiwan kaming dalawa ni Lyra sa isang tabi habang kumakain. Halos mapuno na ang tiyan naming dalawa dahil sa sobrang kabusugan. Panay kasi ang lagay ng pagkain ng mga taga-baryo at hindi naman kami makatanggi dahil nahihiya rin kami. Pakiramdam ko rin kasi may mga matang nakatingin sa aming dalawa ng aking asawa. Nagpatuloy ang kasiyahan sa baryo. May mga nagkakantahan, sayawan. Tila ba isang malaking pista ang ginaganap sa gabing iyon. Rinig na rinig ko ang tunog ng gitara at tawanan ng mga tao habang ang iba naman ay abala sa pag-iinuman at kwentuhan. Ang mga bata ay masayang nagtatakbuhan sa gitna ng daan habang ang matatanda naman ay nakaupo sa gilid at nakatingin sa kasiyahan. Tahimik lang kaming dalawa ni Lyra habang pinapanood ang mga tao. Maya-maya ay isinandal niya ang ulo niya sa aking balikat. Napangiti pa ako dahil pakiramdam ko masaya siya sa pagpunta namin sa baryong yun. Ngunit habang tumatagal, napansin kong unti-unti siyang nananahimik. Napatingin ako sa kanya nang mapansin kong bahagya siyang napapikit. Hinawakan pa niya ang ulo niya na para bang sumasakit iyon. Maya-maya ay napansin kong bumigat ang pagsandal niya sa aking balikat. Ayos ka lang ba? Oo, medyo nahilo lang ako eh. Parang umiikot yung tiyan ko. Ang mabuti pa, umuwi na tayo. Kaya mo pa bang tumayo? Kaya ko pa naman. Sige, dahan-dahan lang, ha. Uwi na tayo. Oh, Miguel, saan kayo pupunta? Uwi na po kami, Lo. Nahihilo na kasi ang asawa ko, eh. Ganun ba? O siya, mag-iingat kayo dyan, ha? Sayang naman at hindi na kayo makakasama ng matagal para ipagdiwang karawan ni Lucio. Pasensya na po. Sige na po, dito na po kami. Tumango lamang si Lolo Emilio sa amin. Sinubukan kong tumayo para alalayan si Lyra pero bigla akong nawala ng balanse.
Napahawak ako sa lamesa habang naririnig ko pa ang tawanan at kantahan ng mga tao sa paligid. Ngunit habang tumatagal, unti-unting lumalabo ang aking paningin. Napatingin pa ako sa mga taga-baryo at doon ko napansin na nakatitig lang sila sa amin. Ang iba ay nakangiti habang iba naman ay tahimik lamang na nakamasid. Gusto kong magsalita at humingi ng tulong pero hindi ko maibuka ng maayos ang aking bibig. Pakiramdam ko unti-unti nang nawawala ng lakas ang buo kong katawan. Maya-maya tuluyan ang bumagsak si Lyra sa aking tabi. Agad ko siyang sinubukang abutin pero pati ako'y nawala na rin ng malay. Ang huling bagay na nakita ko ay ang mga taong dahan-dahang lumalapit sa amin habang nakangisi. Hindi ko alam kung gaano katagal akong walang malay. Dahan-dahan akong namulat ng mata habang mabigat pa rin ang aking ulo. Ngunit agad akong natulala nang mapansin kong madilim ang paligid. Naaamoy ko pa ang amoy ng lumang kahoy at mamasamasang amoy ng lupa. Ano nangyari? Lyra? Lyra, nasan ka? Lyra? Tulong! Tulungan niyo ako! Oh, mabuti naman at tigising ka na. Kapitan, sandali, ano ba nangyayari? At saka, nasaan ang asawa ko? Kumalma ka nga, Miguel. Hindi pa nga namin nasisimulan ang plano. Takot na takot ka na dyan. Anong planong sinasabi mo, ha? Oh, gising na pala yung hampas lupang yan. Sandali, ano ba nangyayari, ha? At saka, kayo bang may gawa nito, ha? Oh, kami nga. Pero bakit? Dahil kayo ang kailangan namin. Akala mo ba aksidente lang kayong napunta dito? Hindi. Lahat ay plinano namin. Alam naming paparating kayo kaya inutusan ko si Lolo Emilio. Niligaw kayo. Mabuti na lang at nagawa niya ng maayos. Totoo ba yon, Lolo Emilio? Oo, Miguel. Lahat ng to ay plano namin. Mga demonyo kayo. Ilabas yung asawa ko. Ilabas niyo siya! Tumahimik ka! Isang malakas na pagsampal ang ibinigay ni Kapitan Roy. Sobrang lakas noon kaya halos tumabingi ang aking muka. Ramdam ko agad ang matinding hapdi kaya napahawak ako sa aking pisngi. Doon ko lang napansin na may sugat na pala iyon at unti-unting dumadaloy ang dugo mula sa gilid ng aking labi. Isang nakakakilabot na pagngisi ang ibinigay nila Lolo Emilio at Kapitan Roy sa akin. Dahilan para magtayuan ang aking balahibo sa buong katawan. Maya-maya may ilan pang mga taga-baryo na pumasok sa loob ng silid. Nakangisi silang lahat habang dahang-dahang lumalapit sa akin. Doon ko napansin ang kakaibang mga mukha nila. Unti-unting humahaba ang mga iyon habang ang mga mata naman nila ay nagiging mapupula. Lumitaw rin ang matutulis nilang ngipin at mahahabang kuko. Nanlaki ang mga mata ko sa takot nang makita ko ang tunay nilang anyo. Mga aswang sila. Biglang lumapit si Kapitan Roy sa kanya mahigpit na hinawakan ang buhok ko dahilan para mapasigaw ako sa sakit. Pilit niyang itinaas ang aking ulo habang nakangisi sa harapan ko. Maya-maya nagsimula na silang saktan ako. Para nila akong pinaglalaroan noong mga oras na yon at wala naman ako magawa dahil sa aking kalagayan. Nagpatuloy sila sa pananakit. Ramdam ko ang hapdi at pananakit ng aking katawan. Halos tumulo na ang laway ko dahil sa tindi ng kanilang ginagawa. Kita ko na rin ang pagdanak ng dugo mula sa aking mga sugat. Ang tibay mo ah. Buhay ka pa rin. Kap, mukhang matibay ang isang to. Kainin na kaya natin siya. Masyadong mabilis yan, Lolo Emilio. Mas gusto ko muna silang pahirapan bago natin kainin. Mga hayop kayo. Ang sasama niyo. Mga limo kayo. Ilabas niyo ang asawa ko. Huwag kang mag-alala. Buhay pa naman ang asawa mo at makakasama mo rin naman siya sa kabilang buhay nga lang. Napakasama mo, Lolo Emilio. O siya, sige. Ipagpatuloy niyo na ang ginagawa sa kanya. Sabay-sabay silang nagtanguan sa sinabi ni Kapitan Roy. Maya-maya umalis na rin silang dalawa ni Lolo Emilio at naiwan akong kasama ng mga aswang. Napalunok ako nang makita ang unti-unti nilang paglapit sa akin. Muli nila akong sinaktan. Suntok, kalmot, sampal at sipa ang pinaggagawa nila sa akin. Malalakas sila kaya mas lalo kong naramdaman ang pananakit ng aking katawan. Pero sa kabila noon, hindi pa rin ako sumuko. Pinilit kong mabuhay kahit halos maubusan na ako ng lakas. Patuloy sila sa pananakit sa akin habang ako naman
ay todo ang dasal na sana'y iligtas ang asawa ko at sana'y makalabas pa kami ng buhay sa baryo. Akala ko wala na akong pag-asa ng mga oras na yon pero isang tulong ang hindi ko inaasahang darating. Isa-isang natumba ang mga aswang na nasa harapan ko. Isang babae ang tumambad sa akin at may dala siyang espada. Mabilis niyang itinarak sa dibdib ng mga aswang ang hawak niyang sandata. Halos hindi ko masundan ang kanyang galaw. Pagkatapos dahan-dahan siya lumapit sa akin para pakawalan ako. Kahit hirap, pinilit ko pa rin makatayo para hanapin ang aking asawa. Dinig na dinig ko ang mga sigawan sa paligid at doon ko lang napagtantong may labang nagaganap sa baryo. Pero hindi ko yung pinansin. Mas pinili kong hanapin kung nasaan si Lira. Sa kalagitnaan ng paglalakad, isang mabangis na aswang ang sumugod sa akin. Napapikit ako noon at inaabangan na lang nila ang pagkamatay ko pero laking gulat nang bumagsak ito sa aking harapan. Salamat po. Ay, huwag kang basta-basta naglalakad na lagi Maging alerto ka sa paligid mo. Pasensya na. Hinahanap ko kasi ang asawa ko. Asawa mo? May iba pa bang tao dito? Oo. Kaya sana matulungan niyo akong hanapin siya. Ay, huwag kang mag-alala. Hahanapin natin ang asawa mo. Napakalala ng sugat mo. Kaya mo pa bang kumilos? Kaya pa naman po siguro. Mabuti naman kung ganon. O siya, kumilos na tayo at uubusin natin ang mga aswang. Sandali ho. Sino po ba kayo? At saka paano kayo nakarating dito? Ako si Nonoy at isa akong manunugis. Saka ko nasasagutin ang iba mo pang tanong. Sa ngayon, kailangan muna natin kumilos dahil baka mas lalo tayong mahirapan kung magtatagal pa ang laban. Napatango na lamang ako sa sinabi niya sa akin. Inabot niya sa akin ng isang buntot pagi na agad kong tinanggap. Pinahiran din niya muna ng langis ang mga sugat ko at sa hindi malamang dahilan, naramdaman kong gumaan-gaan ang aking pakiramdam. Maya-maya lumakad na kami para hanapin ang mga taga-baryo. Pero bago pa kami tuluyang makalayo, bigla kaming napahinto. Isang grupo ng mga taga-baryo ang biglang humarang sa aming daraanan. Nakangisi sila habang nakatingin sa amin. Mahaba ang kanilang mga kuko, matatalas sa mga ngipin at pulang-pula ang kanilang mga mata. Mabilis silang sumugod sa amin ni Lolo Nonoy pero hindi rin sila nakalapit dahil mabilis din silang napatumba ni Lolo Nonoy. Nagpatuloy kami sa paglalakad at yun na lamang ang gulat ko na makitang may kasama pa si Lolo Nonoy. Marami sila doon at nakita ko kung paano nila ubusin ang mga aswang. Masakit ang katawan ko pero wala akong magawa kung hindi alabanan din sila. Sinusundan ko lang ang kanilang mga galaw. Wala akong tigil sa kakahampas ng buntot pagi sa mga aswang. Kada hampas ko sa kanila nakikita ko na susunog ang kanilang mga balat. Kalat na ang dugo sa paligid at amoy na amoy ko na ito. Sukang-sukan na ako noon pero hindi talaga ako sumuko. Patuloy sila sa laban habang ako naman ay pasimpleng hinahanap si Lira. At saan ka pupunta, ha? Bitawan mo kung demonyo ka. Nasaan ang asawa ko? Hindi mo na mahanap ang asawa mo, Miguel. Hayop ka. Ilabas mo siya. Papatayin kita. Sa ating dalawa, ikaw ang mamamatay. Hindi. Hindi ako papayag na mamatay ako sa kamay ng isang halimo na kagaya mo. Sisiguraduhin ko mamamatay kayong lahat. Mabilis ko siyang sinugod gamit ang buntot pagi. Agad kong inihampas sa kanya yun pero mabilis din siyang nakailag. Nagsimula ang laban naming dalawa at kahit nahirap, pinilit ko pa rin kumilos. Walakas ako napasigaw nang kalmutin niya ako sa braso. Sumirit ang dugo ko dahil sa sobrang lalim nito. Isang malalim na paghinga ang ginawa ko bago muling tumayo. Panay ako hampas ng buntot pagi kay Mang Lucio dahil yun lang ang tanging paraan ko para lumaban. Patuloy ang paglalaban namin at dinig na dinig ko rin sa paligid ang sigaw ng mga aswang. Mga laman na hinihiwa at iba pang bagay na nakakapanindig balahibo. Habol hininga na ako noong mga oras na yon samantalang si Mang Lucio ay nanatiling malakas pa rin. Sugatan na rin siya pero hindi ko talaga siya mapatumpa-tumpa. Unti-unti ako nang hina hanggang sa mawalan ako ng balanse at bumagsak sa lupa. Napangisi si Mang Lucio saka mabilis akong sinugod pero hindi niya naituloy yon dahil sa isang sibat na tumusok sa kanyang dibdib. Mabilis na umapoy ang laman niya dahil doon. Lumapit pa sa kanya si Lolo Nonoy para buhusan siya ng langis. Sunod na kinuha nito ang isang kapirasong posporo. Sa isang iglap, kumalat ang apoy sa katawan ni Mang Lucio. Doon na ako nagkaroon ng pagkakataong hanapin si Lira. Kung saan-saan ko siya hinanap. Halos bumagsak na ako noon sa lupa dahil sa matinding panghihina pero hindi ako tumigil hanggang sa tuluyan ko na siyang nahanap.
Nakita ko siyang nakatali sa dulong bahagi ng baryo. Nakatulala siya at tumutulo ang luha mula sa kanyang mga mata. Dali-dali ako lumapit sa kanya para yakapin siya. Iyak ako ng iyak ng mga oras na yon. Maya-maya dumating ang isa sa mga kasama ni Lolo Nonoy para tulungan kami. Bago umalis sa baryo, sinunog muna nila ito. Nakita ko kung paano lamunin ng apoy ang buong lugar. Hindi ko na namalayan pa ang sumunod nangyari dahil nawalan na ako ng malay. Nagising na lamang ako sa hindi pamilyar na lugar. Nasaan ako? Oh, mabuti naman at gising ka na. Kumusta ang pakiramdam mo? Masakit pa rin ho ang katawan ko. Nasaan po ba tayo? Nandito tayo sa bahay ko, iyo. Nakaligtas tayo sa kamay ng mga aswang. Ganun po ba? Nasaan nga pala ang asawa ko? Nandun siya sa kabilang kwarto. Ginagamot siya ng asawa ko dahil malala din ang mga sugat niya. Pwede ko ba siyang mapuntahan? Huwag mo na siguro. Mas mabuting magpahinga ka muna. Huwag kang mag-alala. Hindi namin papabayaan ang asawa mo. Gagamutin namin kayo hanggang sa gumaling kayo. Maraming salamat. Bakit nga pala nandun kayo sa baryo? Dahil pinatay nila ang isa sa mga taga dito sa baryo. Kaya talagang hinanap namin kung saan ang galing ang mga aswang. Mabuti na lang at nahanap namin kaagad. Mabuti na lang at patay na ang mga hayop na yun. Mga demonyo sila. Hugad ng aswang ang lugar na napuntahan nyo ng asawa mo. Ano po? Totoo ba yun? Oo, lahat ng nakatira doon ay mga aswang. Kaya pala kakaiba yung tingin nila sa amin ng asawa ko. Matagal na pala silang may binabalak sa amin. Sana pala, hindi na kami pumayag na bumalik sa baryo. Sana hindi nangyari to sa amin ng asawa ko. Kasalanan ko to. Wala kang kasalanan, Miguel. Biktima ka lang din. Hindi mo ginustong mangyari to. Pero pakiramdam ko kasalanan ko pa rin. Ako ang nagdesisyong bumalik doon. Ako ang nagdala kay Lyra sa baryong yun. Kung may mangyari masama sa kanya, hindi ko mapapatawad ang sarili ko. Wag mong pangunahan ang lahat, iyo. Akala ko talaga mamamatay na kami. Magpahinga ka muna. Kailangan mong bumawi ng lakas. Opo. Salamat po talaga sa pagtulong sa amin ni Lyra. Wala yun, iyo. O siya, dito na muna ako, ha. Tawagin mo na lang ako kapag may kailangan ka. Tumango na lamang ako sa sinabi ni Lolo Nonoy sa akin. Naiwan akong mag-isa sa kwarto noon. Maya-maya dumating naman ang asawa niya para gamutin ang sugat ko. Marahan niyang pinupunasan ang aking mga sugat na natamo. Sinubukan ko ring kumilos pero hindi ko talaga kinaya kaya napahiga na lamang ako. Kinabukasan, pagkagising ko ay pilit akong tumayo para mapuntahan si Lyra sa kabilang kwarto. Ngunit halos manlumo ako na makita ko ang kanyang kalagayan. Punong-puno ng sugat ang kanyang katawan, habang tulala lamang sa isang tabi. Ilang araw pa kaming nanatili sa bahay ng Lolo Nonoy. Araw-araw ko rin binabantayan si Lyra. Madalas ay tahimik lamang siya at nakahiga pero hindi ako nawalan ng pag-asa. Hanggang sa isang araw, habang pinapainom ko siya ng tubig, bigla kong narinig ang mahina niyang boses. Gusto ko nang umuwi. Oo, mahal. Uwi tayo. Pero sa ngayon, kailangan muna natin magpagaling ha. Natatakot ako. Baka nandyan lang sila sa paligid. Nandito ako. Hindi kita pababayaan. At saka wala na sila. Talaga? Oo, mahal. Ligtas na tayo kaya huwag kang matakot. Umiiyak na tumango lamang si Lyra sa akin. Isang mahigpit na yakap pa ang ibinigay niya na agad kong sinuklian. Ramdam ko ang takot niya ng mga oras na yon kaya hinigpitan ko ang pagkakayakap sa kanya. Ni halos ayaw ko na siyang bitawan ng mga oras na yon. Nanatili pa kami ng ilang araw sa bahay ni Lolo Nonoy para magpagaling. Mabait ang mag-asawa dahil kahit dayo kami, ni hindi ko naramdaman ang pag-aalangan nila para alagaan kaming dalawa ni Lyra. Wala silang tigil sa paggamot sa amin hanggang sa dumating na ang araw na tuluyan nang naging maayos ang aming kalagayan. Wala kami natirang gamit noon kaya nagtulungan sina Lolo Nonoy at ang iba pang mga taga-baryo para mabilhan kami ng damit at iba pang mga gamit para kami ay makauwi. Sila na rin ang nag-asikaso ng lahat para sa amin. Kinabukasan, maaga kami naghanda ni Lyra para tuluyan na ngang bumalik sa aming baryo. Isa-isang nagpaalam sa amin ng mga taong tumulong at nag-alaga sa amin habang nagpapagaling kami.
Hindi ko maipaliwanag ang pasasalamat na nararamdaman ko sa kanila dahil kung hindi dahil sa kanilang tulong, baka hindi na namin kinaya ni Lira ang nangyari sa amin. Maya-maya pa tuluyan na kaming umalis sa bahay ni na Lolo Nonoy. Tahimik lamang kaming naglalakad ni Lira habang daladala ang mga ibinigay nilang gamit sa amin. Habang papalayo kami, hindi ko maiwasang lingunin ang baryong pansamantalang naging ligtas na tahanan namin. Sa bahay muna ng mga magulang ko kami tumuloy dahil hindi ko pa kaya kung kaming dalawa lang ni Lira ang magkasama. Noong una nakita ko naman ang unti-unting pagpapagaling ni Lira. Nakapag-usap naman na kami ng maayos at kumikilos na rin siya. Pero habang tumatagal, may napapansin akong kakaiba sa kanyang mga kilos. Madalas siyang tulala at nakatitig lang sa kung saan. Minsan, bigla na lang siyang napapabalikwas sa gitna ng gabi habang nanginginig at umiiyak. Miguel, ano bang nangyayari dyan sa asawa mo? Hindi ko nga po alam, Lay. Kapag tinatanong ko naman siya, hindi siya sumasagot sa akin. Alam mo, ang mabuti pa, ipatingin mo na yung asawa mo. Bakit naman po? Dahil baka naapektuhan ang isip niya. Ang lala na nangyari sa inyo. Kaya malakas ang kutob kong yun ang dahilan. Sige po, La. Pupuntahan ko muna si Lyra. Isang ngiti lang ang isinagot ni Lola sa akin. Marahan niya pang tinapik ang aking balikat bago ako umalis. Pumunta na ako sa aming kwarto at doon ay naabutan kong tulala na naman ang aking asawa habang nagsasalita. Wala akong maintindihan sa mga sinasabi niya kaya niyakap ko na lamang siya. Halos hindi ko maalis ang mga tingin ko sa kanyang mga mata noon. Buong araw ko siyang binantayan hanggang sa sumapit na ang oras ng pagtulog namin. Maaga kaming natulog noon pero bigla akong nagising nang makarinig ako ng malakas na pagkalabog. Nataranta ako noon at mas lalo akong nataranta na makita kong wala si Lira sa kanyang pwesto. Dali-dali akong tumakbo palabas ng kwarto at nakita ko siyang nasa gilid at nanginginig. Lyra, anong nangyari? Bakit nandiyan ka? Miguel, hinahabol nila ako. Nandiyan na sila. Nandito tayo sa bahay namin, Lyra. Ligtas tayo dito. Hindi, nandiyan na sila. Nakita ko sila, Miguel. Papatayin nila tayo. Shh! Hindi mangyayari yan. Ligtas na tayo. Sinabi ngang nandito sila. Bakit pa hindi mo ko maintindihan ha? Bakit hindi ka naniniwala sa akin? Mahal, kumalma ka. Hindi naman sa hindi ako naniniwala sa iyo pero kasi matagal na tayong nakauwi dito sa amin. Anong nangyayari dito? Gabing-gabi na. Bakit nagsisigawan pa kayo dyan? La, pumasok na po kayo sa kwarto niyo. Ako nang bahala sa asawa ko. Miguel, may mali na talaga sa asawa mo. Kaya sana kumilos ka kaagad bago pa mahuli ang lahat. Yun ang huling sinabi ni Lola bago siya bumalik sa kwarto niya. Naiwan kaming dalawa ni Lira sa sala. Ilang sandali rin akong natahimik habang pinagmamasdan siya. Halata sa mukha niya ang matinding pagod at takot kaya marahan ko siyang inilalayan papasok sa aming kwarto. Tahimik lang siyang sumunod sa akin habang mahigpit na nakahawak sa braso ko na para bang ayaw niya na akong bitawan. Pagpasok namin sa loob agad siyang humiga habang yakap-yakap ang kumot. Naupo naman ako sa kanyang tabi at marahang hinaplos ang kanyang buhok para kahit papaano'y kumalma siya. Maya-maya, unti-unti ring pumikit ang mga mata niya hanggang sa tuluyan siyang nakatulog. Hindi ko na rin namalayan kung anong oras na ba ako nakatulog nung gabing iyon. Kinabukasan, mas lalo ko napansin ang pagbabago sa kanyang kilos. Madalas ko siyang makitang tulala sa isang sulok ng bahay na para bang may tinitingnan siya roon. Kuminsan naman, mahina siyang bumulong kahit wala namang ibang tao sa paligid. Tuwing tatanungin ko siya kung sinong kanyang kinakausap, bigla na lamang siyang tatahimik at iiwas ng tingin sa akin. Habang tumatagal, mas lalo akong kinakabahan. May mga oras pang bigla na lamang siyang matatakot at mabilis na sisiksik sa tabi ko na para bang may nakikita siyang hindi ko nakikita. Hindi ko alam kung ano nangyari sa aking asawa ng mga panahong iyon. Pilit kong iniisip na baka dala lang iyon ng takot at pagod pero habang tumatagal, parang may iba na akong nararamdaman. Isang gabi nasa sala kaming dalawa ni Lira. Kami lang ang naiwan sa bahay dahil may mga pinuntahan sila. Tahimik lang kaming dalawa noon habang nakaupo sa lumang sofa. Mahal, halika na. Kain na tayo. Kain? Anong kakainin natin? Sinigang ang ulam. Ayoko niyan. Baka kanilang tao yan. Teka, ano ba yung sinasabi mo, Lyra? Ano ba nangyayari? Sabihin mo na sa akin, please. Natatakot ako, Miguel. Lyra, tingnan mo ko. Hindi kita pababayaan, mahal. Sabihin mo lang sa akin kung anong ginawa nila sa'yo. Nung gabi ng karawan ni Mang Lucio, di ba nagkahiwalay tayo?
Si Mang Lucio dumukot sa akin at binihag niya ako. Tapos, pinakain nila ako ng kung ano-ano habang nakapalibot sila sa akin. Hindi ko alam kung hayop ba yun o tao, pero alam ko hindi normal yun. Diyos ko. Naririnig ko pa rin sila hanggang ngayon, Miguel. Parang gusto nila akong bumalik doon. Natatakot ako. Baka hindi pa sila tapos sa akin, baka makikagaya nila ako. Hindi yan mangyayari, mahal. Nandito ako, okay? Hindi kita pababayaan. Mahigpit kong niyakap si Lira. Ramdam ko ang panginginig ng kanyang katawan habang siya'y humihikbi. Ilang segundo kaming nanatili sa ganoong pwesto. Wala akong ibang ginawa kundi yakapin siya ng mahigpit at marahang haplusin ang kanyang likod para kahit papano'y maging kalmado siya. Maya-maya medyo kumalma na rin siya. Dumiretso agad kami sa kusina para kumain. Bantay surado ko rin ang kanyang kilos ng mga oras na yon. Ang tagal ko pa nga naubos ang aking pagkain dahil sa pagbabantay ko sa kanya. Ang daming nangyayari sa mga nakalipas na araw at sa mga araw na yon. Mas lalo nagiging matindi ang kilos ng aking asawa. Doon nagsimulang mabuo ang matinding kaba sa aking dibdib. Pakiramdam ko kasi noon, tila hindi na basta takot lang ang dinadala niya. Habang lumilipas sa mga araw, unti-unti kong nararamdaman na parabang nawawala na siya sa kanyang tamang pag-iisip. Hindi ko matanggap ang nangyaring yon sa aking asawa at hindi ko na rin alam ang aking gagawin. Natatakot ako sa posibilidad na maaaring mangyari. Ngunit isang araw, bigla na lamang akong kinompronta ng lola ko. Magandang umaga, La. Magandang umaga rin. Nasaan ang asawa mo? Natutulog pa ho. 10:00 na ng umaga. Bakit hindi pa siya bumabangon? Ay nako, Miguel. Huwag mong sanayin ang asawa mong bumangon ng ganitong oras. Hindi yan maganda. Napuwet kasi kami kagabi, La eh. Abay bakit? Ano na naman bang nangyari? Yun na naman pa? Ay nako, apo. Sinabi ko na sa'yo may iba dyan sa asawa mo. Alam mo ang mabuti pa. Ipatingin mo na sa doktor yung asawa mo. Hindi na normal ang ganyan. Pero La, natatakot ako. Walang patutunguhan ang takot mo, apo. Naiintindihan naman kita pero mas magandang kumilos ka na habang maaga pa. Patingnan natin sa eksperto ang kalagayan ng asawa mo. Napatungo na lamang ako sa sinabi ni Lola. Mahigpit niyang hinawakan ang aking kamay. Sa sumunod na araw, dinala namin si Lira sa isang doktor para ipasuri kung ano ba ang kalagayan niya. Pagkatapos sinabi ng doktor na maaaring malakas ang naging epekto ng matinding stress at trauma kay Lira. Ayon sa kanya, kapag sobrang bigat ng pinagdaraanan ng isang tao, pwedeng maapektuhan ang isip niya. Dumating na rin sa puntong nananakit siya. Hindi lang kami ang kanyang sinasaktan, kundi pati ang kanyang sarili. Kaya naman nagdesisyon na akong ilagay siya sa mental hospital. Masakit para sa akin ang desisyon na yon pero kailangan ko kasing gawin. Gusto kong gumaling ang aking asawa kaya kahit mahirap, dinala ko siya sa lugar na yon. Masakit sa dibdib ko ang bawat hakbang habang papasok kami sa loob. Amoy disinfectant ang buong pasilidad, malamig ang ilaw at mas lala kong kinabahan sa katahimikang bumabalot sa paligid. Hawak ko ng mahigpit ang kamay ni Lira pero kahit ganoon, ramdam ko ang kanyang panlalamig. Nasaan tayo? Nandito sa lugar kung saan ka gagaling, mahal. Dito ka muna, ha? Huwag ka mag-alala. Hindi ka nila pababayaan. At saka palagi naman kitang bibisitahin eh. Iiwan mo ako dito? Huwag, ayoko. Natatakot ako. Baka kunin nila ako. Hindi ka nila makukuha, okay? Pasensya na kung gagawin ko to. Gusto ko lang na gumaling ka kaagad. Excuse me, kailangan na pong mapasok ng pasyente sa loob. Miguel, oras na. Miguel, pakiusap. Huwag mo akong iwan dito. Baka kunin nila ako. Makikinig ka sa mga doktor, ha? Bukas, babalik ako para bisitahin ka. Masakit para sa akin na ang dalhin si Lira sa mental hospital. Hindi ko lubos akalaing mangyayari ito sa amin. Halos madurog ang aking puso nang marinig ang malakas na pag-iyak ni Lira habang pinapapasok siya sa pwesto niya. Ilang minuto pa ako nanatili doon para panoorin ang aking asawa. Maya-maya inaya na rin ako ni Lola na umuwi na sa amin. Pagdating doon, agad na bumuhos ang aking mga luha. Agad naman akong inalo ni Mama. Yun ang unang beses na talagang umiyak ako sa kanyang mga bisig. Kumuha na rin ng tubig ang kapatid ko para kumalma ako. Dahan-dahan kong ininom yun. Pagkatapos isang malalim na pagbuntong hininga ang aking ginawa. Kinagabihan, dumiretso na ako sa kwarto namin ni Lira.
Hindi ako nakatulog ng maayos ng gabing yun, kaya naman kinabukasan ramdam ko ang sobrang antok. Pero hindi ko yun pinansin. Mas pinili kong puntahan si Lyra sa ospital. Habang naglalakad ako sa pasilyo, mas bumigat ang aking pakiramdam. May isang pinto na bahagyang nakabukas at doon ko siya nakita. Nandoon si Lyra sa loob ng silid. Nakaupo sa kama. Nanginginig habang inaayos ng mga nurse ang mga straps sa kanyang mga kamay. May doktor sa tabi niya. Maingat na inihahanda ang gamot na ituturok sa kanya. Sa harapan ko unti-unti siyang tinurukan ng gamot. Ilang segundo lang unti-unti siyang nanghina. Bumigat ang talukap ng kanyang mga mata hanggang sa dahan-dahan siyang pumikit habang may luha pa rin dumadaloy sa kanyang mga pisngi. Dok, ano po nangyari? Bakit tinuro ka ng asawa ko? Para kumalma siya. Ganun ba? Kumusta naman ang lagay niya dito kagabi? Nagwawala siya, sir. Para siyang takot na takot. Pwede ko bang malaman kung anong nangyari? Para lang sana mas magkaroon ako ng ideya tungkol sa nakaraan ng pasyente namin. Kung gusto mo, doon tayo mag-usap sa opisina ko para mas maging komportable ka. Sige ho. Ayan, nandito na tayo. Ako nga pala si Dr. Judith Castro. Isa akong psychiatric nurse. Ako naman si Miguel. Ako ang asawa ni Lyra. Ikinagagala kong makilala ka, Miguel. Ako rin po, doktora. Anong nangyari sa inyo ng asawa mo? Dok, maniniwala ka ba sa sasabihin ko? Oo naman. Sige. Sabihin mo sa akin ang dahilan. Nung nakarang buwan po kasi, nagpunta kami sa Capiz para mag-honeymoon tapos napadpad kami sa isang liblib na baryo. Sa lugar na yun, inaswang kami ng asawa ko. Binihag nila kami. Diyos ko, ano pang nangyari? Inabuso nila kami, Dok. Akala ko nga mamamatay na kami ng asawa ko. Ayun siguro ang dahilan kung bakit nawala sa katinoan ng asawa ko. Dok, pakiusap, tulungan mo ang asawa ko. Huwag kang mag-alala, Miguel. Gagawin namin ang lahat para bumalik sa katinoan ng asawa mo. Kailangan mo ring maging matatag. Lumuluhang tumango lamang ako sa sinabi ni Doc Judith. May mga pinag-usapan na kaming dalawa bago tuluyang lumabas sa kanyang opisina. Paglabas, muli ko na namang narinig ang kalampag ng mga pasyente sa bakal na gate. Hindi ako mapakali ng mga oras na yon dahil sa mga naririnig ko. May mga nagwawala, umiiyak at tumatawa, pero tiniis ko yon. Nagpatuloy pa rin ako sa paglalakad hanggang sa tuluyan na akong nakarating sa silid kung nasaan si Lyra. Doon nakita ko siyang natutulog ng mahimbing at muli na naman akong naluha ng mapagtantong ang kulay ng suot niya ay kulay puti. Ilang minuto ko pang tinitigan ang asawa ko bago tuluyang umalis sa hospital. Walang araw na hindi ko siya binibisita at sa mga panahong iyon awang-awa ako sa kanyang kalagayan. Wala na rin akong ibang ginawa doon dahil doon kinumbisi ako ng kanyang pamilya na pansamantala munang magtrabaho sa negosyong pagmamay-ari ng mga magulang ko upang kahit paano'y may mapagkaabalahan ako. Umayag naman ako pero hindi rin naging maayos ang aking trabaho. Palagi ako nawawala sa focus at madalas magkamali dahil si Lyra naman ang laging laman ng aking isip. Kahit nasaan ako, hindi mawala sa isip ko ang kalagayan niya sa loob ng ospital. Kumusta ka na, Apo? Ayos lang naman pula. Sigurado ka ba? Ang balita ko, wala ka raw sa ayos kapag nagtatrabaho. Ilang beses ka na raw nagkamali. Pasensya na la. Ang dami ko lang talaga iniisip nitong mga nakarang araw eh. Iniisip ko kasi palagi ang kalagayan ng asawa ko. Naiintindihan kita, Apo. La, sa totoo lang ang hirap. Naawa ako kay Lyra. Sana ako na lang nandun. Huwag kang magsalita ng ganyan, Apo. Walang may gustong mangyari yon sa asawa mo. Maging matatag ka, Apo. Nandito kami para samahan ka sa laban mo. Salamat la. Saan nga po pala kayo galing? Dyan lang sa mga amiga ko. O siya, sige na. Aakyat na ako sa kwarto ko at magpapahinga na ako. Nakangiting tumango lamang ako kay Lola kahit pilit lang ang ngiting ipinakita ko. Maya-maya pumasok na rin ako sa kwarto ko para makapagpahinga na. Pinilit kong matulog ng maayos tong gabing yon pero bago ako tuluyang pumikit na paupo muna ako sa gilid ng kama. Tahimik kong pinagmasdan ang madilim na kwarto habang napapaisip sa lahat ng nangyayari sa buhay namin. Tahimik akong nagdarasal noon. Humihingi ako ng lakas at gabay para malampasan namin ang lahat ng pagsubok na kinakaharap namin. Paulit-ulit ko ring ipinagdarasal ang kaligtasan ni Lyra. Kinabukasan, balik na naman sa trabaho.
Magkalayo kami ni Lira pero hindi yun naging dahilan para mawalan ako ng oras sa kanya. Tuwing umaga bago pumasok sa trabaho, inuuna kong puntahan ang aking asawa at kapag uuwi naman ako, dinadaanan ko pa rin siya. Minsan nga kahit sobrang pagod, galing trabaho dumidiretso pa rin ako sa ospital para lang makita siya kahit saglit. Kitang-kita ko ang paghihirap niya noong mga panahong yun. Dumarami na rin ang sugat niya dahil sa mga pagwawala niya. Sa tuwing makikita ko ang mga sugat at pasa sa kanyang katawan, parang unti-unti ring nadudurog ang aking puso. Sa bawat araw na lumilipas, lalo ako nasasaktan sa nakikita kong kalagayan ng aking asawa. Pero kahit ganoon, hindi ko siya iniwan. Patuloy akong nanatili sa tabi niya dahil alam kong mga oras na yon ay mas kailangan niya ako. Isang araw muli naman ako bumisita sa ospital. Nagdala pa ako ng pagkain para sa mga staff at para na rin kay Lira. Ngunit pagpasok ko, isang nakakakilabot na sigaw ang narinig ko mula sa kanyang silid. Dali-dali akong tumakbo papunta roon. Pagkarating ko roon, agad kong nakita ang mga doktor na inaawat siya. Ngunit bigla na lamang naputol ang katahimikan na may marinig akong isang nakakapanindig balahibong salita mula sa kanyang bibig. Kinakain nila sa harapan ko yung lamang loob ng tao. May dugo, tapos pinakain din nila sa akin. Ayoko na. Baka dumating sila, tapos napakain nila ulit sa akin yun. Pakalmahin siya. Dok, ano po nangyayari sa asawa ko? Nagkakaroon na naman siya ng matinding episode. Sir Miguel, kailangan natin siyang pakalmahin bago pa niya masaktan ang sarili niya. Totoo yun. Hindi ako nagsisinungaling. Nakita ko sila. Pinapalibutan nila ako. May apoy, tapos pinapakain nila ako ng lamang loob. Ayoko na. Lera, tama na. Nandito na ako. Walang mananakit sa'yo. Please, kumalma ka na. Sir Miguel, mas mabuting lumayo muna kayo sandali. Mas lalo siyang nagpapanik habang inaalala niyang nangyari. Kailangan muna namin siyang maturukan para kumalma ang kondisyon niya. Napatango na lamang ako sa sinabi ni Doc Judith. Unti-unti akong umatras pero hindi ko inalis ang aking tingin sa aking asawa. Muli ko na namang naramdaman ang pamilyar na sakit sa dibdib ko nang makita ko kung paano nila siya pilit pinipigilan at pinapakalma. Hindi na ako nakapasok sa trabaho nung araw na yon dahil buong araw ako nanatili sa ospital para bantayan si Lira. Lumipas ang mga araw pero imbis na bumuti ang lagay niya, mas lalo pa itong lumala. Madalas siyang natatakot at napapasigaw sa tuwing may naririnig o nakikita siyang hindi namin naiintindihan. May mga oras ding tahimik lang siya habang nakatulala sa kisame na para bang walang ibang naririnig kundi ang kanyang sariling takot. Kitang-kita ko na rin ang kagustuhan niyang sumuko ng mga panahong yun. Nawala na siya ng gana, kumain at madalas ayaw na rin niyang magsalita. Pero kahit ganoon, hindi ko siya hinayaang sumuko. Lagi akong nasa tabi niya para samahan at palakasin ang kanyang loob. Lahat ng suporta at tulong na kaya kong ibigay ginawa ko para sa aking asawa dahil umaasa pa rin akong babalik ang dating Lira na nakilala at minahal ko. Hindi lang ako ang tumulong kay Lira kundi pati na rin ang mga pamilya namin. Salit-salitan kami sa pagsama sa kanya sa mga therapy at session niya sa ospital. Apo, mabuti naman at nakauwi ka na. Kumusta ang therapy ng asawa mo? Ayos lang naman pula. Ang sabi sa akin ng doktor, unti-unti na raw bumubuti ang kalagayan ni Lyra. Kailangan daw pagtiyagaan sa mga therapy. Nandito kami para suportahan ka, Apo. Salamat la. Sana talaga maging maayos ng lahat. Gusto ko nang gumaling si Lyra. Miss na miss ko na kasi siya eh. Gagaling si Lyra, Apo. Malalagpasan niyo tong pagsubok sa buhay niyong mag-asawa. Bilib nga ako sa iyo kasi hindi ka talaga sumusuko. Hindi kasi ako pwedeng sumuko la. Kailangan ako ng asawa ko kaya dapat mas matibay ako kaysa sa mga problema. Tama ka dyan, Apo. O siya, sige, alam kong pagod ka na. Magpahinga ka na muna sa kwarto mo. Sige la. Kayo rin po, magpahinga na. Nakangiting tumango lamang sa akin si Lola. Isang marahang pagtapik pa ang ibinigay niya sa akin. Ilang minuto pa ako nanatili sa sala pero maya-maya ay umalis na rin ako. Sa kusina muna ako dumiretso para uminom ng tubig. Pagkatapos saka ako umakyat sa kwarto ko. Ramdam ko ang lamig na nagmumula sa aircon kaya tahimik akong umupo sa kama at isang malalim na pagbuntong hininga ang ginawa ko bago mahiga. Hindi agad ako nakatulog doong gabing yon dahil mas pinili kong tingnan ang mga larawan namin ni Lira noong mga panahong magnobyo't-nobya pa lamang kami hanggang sa kami ikasal. Hindi ko na naman maiwasang maluha ng mga oras na yon dahil paulit-ulit kong tiningnan ang mga larawan namin. Ang dami namin masasayang alaala pero nasira yon.
dahil sa mga demonyong halimaw sa baryong yun, pero patay naman na sila kaya alam kong nakakahinga na ako ng maluwag. Tumigil lang ako nang maramdaman ko na ang pagod at hapdi sa aking mga mata. Hindi ko alam kung anong oras na ako nakatulog noon. Lumipas sa mga araw at patuloy pa rin ang therapy ni Lira. Ang dami nangyari sa mga nakalipas na araw at buwan. Akala ko hindi na talaga magiging maayos ang lahat, pero dahil sa sikap at pagtsatsaga, tapos samahan pa ng lakas ng loob, tuluyan nang gumaling si Lira mula sa sakit na pinagdaanan niya. Hindi ko maipaliwanag ang sayang naramdaman ko ng mga araw na narinig ko ang boses ng asawa ko, kaya naman todo pasalamat din ako kay Doc Judith. Tinulungan ako ni Mama at Lola sa pag-aasikaso ng mga papeles para tuluyan na siyang makalabas sa ospital at gabi na nga nang kami makauwi sa aming bahay. Daan-daan lang ha. Ito naman, grabe naman kung makahawak. Parang mawawala naman ako. Natatakot lang ako na baka masaktan ka, Lyra. Ay, mister ko talaga. Pagpasensyan mo na yung apo ko, Lyra. Takot lang yan sa mga nangyari sa inyo. Opo. Salamat po pala ha. Salamat sa tulong niyo sa amin. Walang anuman, apo. Masaya akong matulungan kayo. O siya, sige. Halina kayo sa kusina at nagpaluto kami para sa pagbabalik mo, Lyra. Salamat, Lola. Nakangiting tumango lamang si Lola kay Lira habang siya naman ay maluha-luha pa. Hinawakan ko ang kamay ni Lira at sabay kaming naglakad papunta sa kusina. Naging masaya ang salo-salo ng gabing iyon at muling bumalik ang dating sigla sa aming bahay. Puno na ng malakas na tawanan ng hapag at sa muling pagkakataon muli ko nakita ang matamis na ngiti ng aking asawa. Masaya ang gabing yun. Tila ba walang problemang dumaan sa amin. Hating gabi na rin kami natulog dahil talagang sinulit namin ang kasiyahan. Kinabukasan maaga pa rin kaming nagising ni Lira. Linggo noon kaya naisipan naming magsimba. Pagdating sa simbahan bumungad agad sa amin ang napakaraming tao. Magkakahawak kamay kaming pumasok sa loob ng simbahan at maya-maya dumating na rin ang pari at nagsimula na ang misa. Tahimik lang kaming nakinig habang nagdarasal ang lahat. Paminsan-minsan ay napapatingin ako kay Lira at doon ko napansin na mas magaan na ang kanyang pakiramdam. Wala na yung dating takot at kaba sa kanyang mukha at mas kalmado na rin siya at paminsan-minsan pa ay napapangiti habang nakikinig sa misa. Nang matapos ang misa ay dumiretso kami sa labas para kumain. Masaya kaming nagkwentuhan ni Lira. Mabilis lang kaming kumain dahil gusto naming sulitin ang araw na yon. Sa isang parke kami pumunta. Tahimik namin pinagmamasdan ng mga tao habang magkahawak ang aming kamay. Maya-maya naramdaman ko ang pagsandal ni Lira sa aking balikat at isang malalim na paghinga rin ang ginawa niya bago siya nagsalita. Ay, sa wakas, natapos din ang lahat. Akala ko hindi ko na malalagpasan yung nangyari sa akin. Nalagpasan mo dahil matapang ka. Salamat kasi hindi mo ko iniwan. Salamat kasi ikaw yung naging sandalan ko sa mga panahong gusto ko nang sumuko. Asawa mo ko, Lyra. At saka, di ba, nangako ako sa'yo noon na hindi kita iiwan. Kahit anong pagsubok pang dumating sa atin. Oo, naalala ko yun. Mahal kita, Lyra. Mahal din kita. Magkahawak kamay kaming dalawa ni Lira at nakatingin pa kami sa mata ng isa't isa nang sabihin namin ang mga salitang yun. Ilang segundo din ang kaming nagkatitigan. Maya-maya unti-unting naglapit ang aming muka at naramdaman ko na lang na dumampi ang labi namin sa isa't isa. Sa paglipas ng mga araw talagang ginawa ko ang lahat para makabawi kay Lira. Inalayo ko siya sa mga bagay na maaaring magbigay ng masamang alaala sa kanya at unti-unti na nga bumalik ang dati niyang sigla at saya sa kanyang mga mata. Mas madalas na ang kanyang ngiti at mas naging payapa na ang buhay naming dalawa. Hanggang sa dumating ang araw na tuluyan ng nabuo ang aming pamilya na matagal na naming ipinagdarasal. Miss Ligaya ayon kay Sir Miguel wala raw masyadong nakakaalam ng kanyang pinagdaanan at ng kanilang mag-asawa. Mas pinili daw nilang ibaon na lang ang lahat sa limot. Considering nga na totoo ang kwentong ito, eventually na-realize kong hindi lahat ng lugar na tahimik ay payapa ay ligtas pala. Minsan, mas tahimik ang isang lugar ay mas marami itong tinatagong sikreto na hindi agad nakikita ng isang ordinaryong tao. Sobrang bumilib ako kay Miguel dahil sa kabila ng hirap, hindi niya iniwan si Lira at ginawa niya ang lahat para mailigtas ito. Para sa iba, dapat sana'y umalis na agad sina Miguel at Lira noong una pa lamang na napansin nila mga kaibang nangyari sa baryo pero minsan kasi kapag mabait at magiliw ang pakikitungo sa atin ng mga tao, madaling mabuo ang tiwala natin sa kanila. Kung ikaw ang nasa posisyon ni Miguel, ano ang gagawin mo kung dumating ka sa puntong subukin ang inyong pagmamahalan? Hanggang saan mo kayang gawin? Ito para sa taong mahal mo. Ibahagi inyong saloobin dyan sa ating comment section at babasahin ko.
Alam niyo, may mga lugar talaga na dapat hindi pinupuntahan, lalo na kung may mga sikreto na matagal nang itinatago. Ipinapakita ng kwento natin ngayon na kwento nila Miguel at Lira na hindi lahat ng tao mabait sa harapan natin ay may mabuting intensyon ako. Alam na alam natin to. Sobrang makaka-relate tayo dito. Minsan, ang tunay na panganib ay nakatago sa likod ng matatamis na ngiti at magagandang pakikitungo. Ipinapakita rin ng kwento natin ngayon na mahalagang makinig sa kutob at huwag baliwalain ang mga babalang nakikita natin sa paligid. Dahil minsan ang simpleng pakiramdam ng kaba ay maaaring magsilbing babala para iligtas tayo sa kapahamakan. Maraming salamat kay Marvin sa pagbabahagi ng kanyang kwento. Kung nasaan ka man ngayon, sana ay masaya at ligtas ka kasama ng mga mahal mo sa buhay. At sa ating mga listeners, nagustuhan niyo ba ang kwento natin ngayong araw? Abangan pa ang ating mga susunod na kwento na puno ng misteryo, kababalaghan at nakakakilabot na sikreto. At kung mayroon din kayong sariling kwento ng kababalaghan o kakaibang karanasan, huwag na kayong mahiya. Ibahagi mo yan dito sa aming channel at baka kwento niyo na ang aming susunod na itatampok. Muli, ako si Miss Ligaya. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.